item from Shopee. Ayan. For less than 200 pesos. So, ano nga ba yung napamili? Guys, welcome to my channel. Ayan, nandito na naman ako. So for today's video ay mag-unwrap tayo and mag-unboxing. So meron ako dito, ayan, Shopee item from Shopee. Ayan, for less than 200 pesos. So ano nga ba yung napamili ko? So ayan siya, inanuhan ko na yan, tinanggalan ko na para hindi na ako maghiwa-hiwa. Ayan, pero hindi ko pa siya binuksan, guys. So tignan na natin. So first, unang item for only 56 pesos. Ayan, 56 pesos, 56 pesos lang siya, guys. So kailangan natin to, very important tong nabili ko na to. Actually mahal siya sa ibang pero nakita ko sa Shopee mura lang. So binili ko na siya, free shipping pa. So charan, ayan, natin yan. So ito siya, guys, charan, ayan. So spray ko muna yan kasi yung plastic lang yung inano ko. Ayan, ayan. Syempre disinfect natin lagi yan kasi alam mo na, sa panahon natin ngayon, kailangan nating mag-ingat. So, ito yung nabili ko for less than 100 pesos. 56 pesos lang. 56 pesos lang siya. Ayan, 56 pesos. So, kailangan ko to. Actually, talaga, malabo ang mata ko. Meron naman akong eyeglass. Pero, bet ko siya kasi pang na din, pang protection na rin. Pag gamit ko kasi yung salamin ko, yung eyeglass ko na may grado, medyo mataas. Minsan, pagka, lalo na malapit dito, pag nag-LS ako, nasisilaw ako at saka, naduduling ako minsan. So, okay lang. Nearsighted naman kasi ako. So, okay lang na wala akong salamin kapag sa malapit. Kasi, wala namang problema yung reading ko. Kaya, pwede ito sa akin. So, ayan siya, guys. Ayan. Anti-radiation. So, binili ko siya. May nakita akong ganitong style. 99 pesos, 999, dalawa siya. Pero ito nabili ko lang for only 56. Ayan, 56 pesos lang siya. Ayan siya, guys. Anti-glories, ayan. So, see? How do I look? So, ito yan na. 56 pesos lang siya nabili ko. O, ang mura lang siya, guys. O, so, hindi na ako, ito yung gagamitin ko pag nag-LS ako or nagko-computer. Ayan. Ayan siya. So, meron naman ako. Kunin mo nga yung aking eyeglass chin. Ayan. So, ang ganda niya. Meron ako dito. Ito yung ginagamit ko everyday. Pag lumabas ako, ayan, multi-coated. Multi-coated din. Ito yung ginagamit ko na may grado talaga. So, pag lumabas ako na hindi suoto, malabo yung paningin ko. Maiksi lang kasi yung paningin ko. Ayan, pang near sight lang. So, ayan. Pero ito, gustong-gusto ko siya kasi ayan, guys, ang kapal niya. Ayan, ang ganda niya. Tsaka ayan, kulay purple siya. Hindi siya black. Ayan, purple siya. Ayan. So, ang ganda niya, guys. Protection natin sa ating mata. Ayan, alam mo na, may pagkalola. Ayan, so ito yung unang item. So, ayan, less than 200 pesos ang aking nabili. Ayan, mahilig ako sa mura lang, guys. Hindi ako yung mga mamahalin. Ayan. Okay lang yan sa akin. So, ito yung unang item. So, ang ganda. Super satisfied sa murang halaga. And then, useful. Very useful din siya, guys. So, ayan. Wala nga lang siyang box. Pero, okay lang naman kasi kahit naman may box kung gagamitin mo naman, hindi mo naman kailangan ng ilagay sa box. So, ito. Then, ito yung pangalawa. Ano kaya to? So,
Ayan siya guys. Ayan. Ayan, nakikita niyo yan. Ito yung pangalawa. Magkasabay lang sila. Magkasabay. From overseas ko siya in order. Then free shipping din siya guys. Overall yung napamili ko is 188 pesos. Ayan. Then ito. So, ano natin? Disinfect natin. Syempre, importante i-disinfect. Alam mo na. So, ang ganda niya guys. Oh, super safe talaga yung items. Naka-styro siya. Ganyan. Naka-styro siya. Mas maano pa siya kaysa sa bubble wrap. So, ito. Tingnan natin yung loob. Ano kaya to? Ayan. Nakita niyo na ba yan guys? May clue na ba kayo? So, ayan. Ito siya. Ayan. Charan! Cellphone case. Ang ganda. May ganito kasi ako dati. Pero, dun sa Oppo F5, ang mahal pa ng bili ko nun. Parang 400 plus yata yun. Pero, ano siya, makapal siya. Hindi siya, So, ayan. Ito siya, guys. Ayan. Jelly case, pero ang ganda niya. Yung dati na sa Oppo F5 ko noon, meron siyang glitters dito, tapos makapal siya. Hindi siya jelly. Hindi siya jelly case. Ganito din yung tsura. Kaibahan lang nun, may glitters siya dito. Ay, may mga bato-bato dyan. Kaso nga lang, katagalan, nagtatanggal din siya. So, ito para sa aking phone na ginagamit, Oppo F11 Pro. Ayan. So, ang cute niya guys. Ayan, oh. Sobrang cute niya. Ayan. Ang, 100 plus ata to. I know. Hindi, mura lang. Basta kasi kasama siya sa isang seller ko siya binilan. Ayan. Ito yung una. Ayan. Sa unang item na nasa loob nitong box na to. Ito. Para siya dito. Oh. Wait lang. Try natin. Kasi sira-sira na yung aking case. Ayan, oh. Ayan. Tapos meron ako nung parang style nung Louis Vuitton. Sira na din. Ayan siya, oh. Sira na. Yung phone ko na gamit. So, try natin. So, ayan. Super cute niya. Ang cute niya, guys. Sobrang cute niya. Ayan, oh. Sobrang cute niya. So, ayan. May case na ulit. May bago ng case yung aking phone. Ayan. Ang cute, diba? Ayan. Then, next is ayan. Meron siyang tempered glass. Ayan, oh. Tempered glass. Actually, isa lang yung binili ko nito. Isa lang yung in-order ko kasama nung jelly case. Pero dalawa yung binigay niya. May free. Ayan. Dalawa yung binigay niya. Ayan, oh, free. Kasi ayoko magpalagay sa sa Robinsons kasi meron naman naglalagay. Kaya lang yung nilalagay nila dito, kulang, maliit siya. Maliit siya. Hindi kagaya nito, sakop talaga. Ayan, oh. Dati kasi bumili na rin ako ng ganito. Dalawa din yung binili ko. Kaya lang yung isa niregalo ko sa friend ko. Ayan. So, tingnan mo siya guys. Usually pag kasi yung mga nilalagay nila, kulang dito, oh, bitin siya. Pero ito, ayan, sakop ang buong screen. Ayan, sakop yung buong screen niya mismo. Ayan. Tsaka dalawa siya, binigyan ako ng free. Ayan, may extra na ako. So ayan, ang saya-saya, 'di ba? O magkano to sa pag nagpalagay ka? 150. 150 pag nagpalagay ka. Pero nag-order ako since marunong naman ako maglagay kasi yung ito, ayan, pingas-pingas na kasi siya. Yung matagal na to, mag 1 year na din kasi tong phone ko. So, halos kaedad niya rin tong tempered glass na to. In-order ko rin siya sa Shopee. Yan, from overseas din. Ayan siya, may pingas-pingas na kasi nga yung ginamit kong case, pingas na din siya. So, ayan. Buo siya, oh.
Pag pinalagay kasi, pinalagyan kasi sa ano, sa mga naglalagay ng tempered glass. Maiksi lang yung nilalagay, ganyan oh. Maiksi lang. Kaya, ako lang din naglagay nito, kasi in-order ko rin to. So, ayan, eto na. Nakabili na ako ulit ng bago, and then, ang saya-saya, may extra pa ako. So, ayan, may extra pa. A few moments later.